Isang mapagpalang araw sa inyo lahat mga kasya sa Worldwide. Welcome back to our talakayan segment ng ating Batakan program. Ngayong araw ay October 21, 2020. In this time ay tatalakayin ko naman sa inyo ang isang paksang pangpolitika. No? So sasawsaw muna tayo sa political issue kung saan magbibigay ako ng reaction at opinion dito sa proposal no actually ito ay mainit na isyu sa ngayon ito yung proposal ng mga iba't ibang NGOs na isulong ang federalismo no sa pamamagitan ng revolutionary government okay pero bago ako magpatuloy ay gusto kong i out yung mga tropang vloggers na matagal ko nang kabalikatan lagi silang nakasuporta sa mga uploaded natin vlog sina Ibinggit is R15 at Shadow no guys maraming maraming salamat sa inyong suporta sa aking channel and of course kina Pinay Jungle TV Artaho Totoan Vlogs at James Arbues James 23 Arbues yan yung mga masugid na tumutulong sa atin okay at kasama na diyan sina Imi Briones House Daddy Daddy Dins and Cloud Vlogs at lahat ng member ng Team Movers at Team Batakan. At siyempre gusto kong gusto ko ring i-shout out yung bago kong kabalikatan ngayon si Lucky TV. ah uh, thank you, thank you, thank you sa iyo Lucky TV. Maraming salamat sa iyong suporta na ipinagkalob sa aking channel. And of course, para sa mga tropang vloggers na hindi na pangalanan, you know who you are. Alam niyo kung sino kayo. Uh, in spite na hindi ko kayo napangalanan, pangalanan uh, ako ay nagpapasalamat lahat sa inyo sa suporta at tiwala na ipinagkaloob dito nga sa aking channel. Okay, so going back to the main topic, actually gaya ng nabanggit ko kanina, maraming non-governmental organizations Kasama na dyan ang People's National Coalition under MRRD. Thus, in ACC o ito yung Mioroa Rodrigo Duterte Duterte das National Executive Committee Council kung hindi ako nagkamali NGO rin ito no na actually ito yung kung hindi ako nagkamali ito yung nagsulong o nagkumbinsi sa ating mahal na pangulo noong siya pa ay mayor na tumakbo sa pagkapangulo. In this time nandito naman siya ana uh, na kinukumbinsin niya naman ang ating Pangulo na ipostro ang federalism sa pamamagitan ng isang revolutionary government. Okay? Uh, bagamat may mga ilang kontrapilo dito na nakikita naman natin, but as far as itong panukala is concerned, No, ang observation natin dito ay majority naman sa taong bayan ang sangayon dahil tiyak sa trust and confidence nila sa ating Pangulo at siyempre nakikita nila na kailangan na siguro talagang palitan o kailangan nang magpalit ng bagong sistema ang ating gobyerno. Nakikita natin yan at nababasa natin sa mga iba't ibang platforms dito sa SNS. No, na, na riyan, nagbabangayan yung mga Yellow Armies at saka Duterte Warriors kung saan kiniklim ng mga warriors na bayaran itong mga yellow armies at yung kabila naman kiniklim nila na mga PK <coughs> itong mga Duterte warriors na ito no but anyway hindi yon ang issue no that's very normal naman sa isang gobyerno okay uh, anyway for the benefit of others na hindi pa nakakaalam No, ang federalism kasi ay matagal nang isinusulong ng ating Pangulo noong siya pa ay mayor ng Davao. At higit sa lahat, ito ay isa sa kanyang mga campaign promises na pag siya ay manalong Pangulo, ay talagang namang ipopostro niya ito na magpapalit ang ating gobyerno na sa kasalukoy ang sistema papuntang federalism. No? Kasi yun yung best solution na kanyang nakita batay sa kanyang pag-aaral para magkaroon ng equality no among the people as far as basic services and health is concerned and so on and so forth kasi yun yung nakikita natin sa ating pangulo actually kung tatanungin niyo ako ang ating pangulo ngayon no ang tunay no na makamahirap makamasa at makabansa no siya ang tunay na ganun okay at syempre, ito rin di umano ang makakatapos sa matagal ng problema sa Mindanao na siya namang napag-iwanan na ng matagal na panahon. Alam naman natin yan at syempre ito yung nagiging ugat ng kaguluhan doon. At syempre, deserve ng mga mindanaoons o taga Mindanao na matanggap o makamtan kung ano man yung nakakamtan o natatamasa ng nandito sa Luzon at Visayas no yun naman dapat kailangan patas naman talaga ang gobyerno no especially doon sa basic services and health okay and of course ah uh, gabuhok lang tayo when it comes to the wisdom and knowledge of the president kaya naman mataas ang ating paniniwala sa kanya na siya ay tama no kumpiyansa tayo na siya ay tama sa kanyang isinusulong but it doesn't mean naman na tayo ay sunod-sunuran na lang sa kanyang puwit o sa mga sinasabi o basta-basta na niwala na lang. Kasi kahit paano, meron naman tayong basic knowledge about federalism. Graduate din tayo ng AB Political Science sa isang state university. So kahit paano, meron tayong fundamentals no, tungkol dyan. Kasi pag ikaw kasi ay political science, maliban na ito ay introduction to law, pinag-aaralan kasi dyan yung basic characteristics ng isang gobyerno. Hindi lang nationwide, worldwide yan. No, lahat ng aspeto ng, at characteristics ng gobyerno, pinag-aaralan yan. No, lalo kung ikaw ay masipag na magbasa at magsaliksik, talagang marami kang matututunan as far as uh, government uh, and governance is concerned. Okay? Pero sa ngayon kasi guys, ang malaking problema kasi dito, maraming ang pumapayag sa federalism, pero ang question ngayon dito is yung timeline. Kasi nga naman, kung susundin natin kung ano yung itinakda ng ating saligang batas, ay definitely hindi na ito aabot. Wala nang sapat na oras na ito ay balangkasin at iprosiso. Uh, hindi naman tama na ang gobyerno mismo ang lalabag sa ating saligang batas. No? That's foul naman. Kaya ito yung naisip ng mga iba't ibang NGO, lalo na itong People's National Coalition na kumbinsiyan ang ating Pangulo na magdeklara ng isang revolutionary government towards federalism. At definitely, ito ay naaayon sa karapatan at pribilihyon na ipinagkaloob ng mga batas na umiiral sa ating bansa. No? dito sa mga NGO na ito meron silang karapatan pero kung ako yung tatanungin nyo kasi at sa nakikita ko kasi sa ngayon uh it's high time no kasi napapanahon ito kasi suportado no ng majority ng ating kababayan ang gobyerno at of course wala namang masama sa revolutionary government uh this is very possible and a practical remedial action to be undertaken by the government, no? Ang instant thinking kasi ng iba or thought ng iba, pag pinag-uusapan ay ribgob, eh nandiyan nakakabit lagi yung violence kasi yun yung iba ibinabato ng ano eh, uh, which is wrong kasi pwede naman magkaroon ng revolutionary, revolutionary government na mapayapa, peaceful, ika nga, lalo na kung ito ay kagustuhan ng taom taong bayan no hindi naman ano ang wala namang violence ang revolutionary na, na re government depende yan sa magsusulong okay yun nga lang ang side effect kasi nito ay siyempre magkakaroon ng tawag na rigudon sa pamahalaan o pansamantalang pagpapalit sa mga opisyalis which is kailangan naman kasi siyempre kailangan talaga ito kung magkakaroon ng transition Walang pinagkaiba ito sa nangyari noong panahon ni dating Pangulong Corazon Aquino na napalitan yung mga ilang opisyalis sa gobyerno at pagkatapos nun inamindahan ang ating saligang batas. ah uh, pag nagkataon na namindahan ang ating saligang batas ay pwede nang ipostro ng pamahalaan itong federalism na bagong sistema ng ating gobyerno. Hindi na yon unconstitutional. Kaya nga naman isinusulong ng mga NGO ito na magkaroon talaga ng uh, revolutionary government for that matter. Okay? And actually, kumakalat na sa SNS platforms ang panukala ng People's National Coalition for Revolutionary Government Towards Federalism. Makikita nyo yan sa yung mga tutorials nila, yung information drive nila. Makikita nyo yan sa Facebook at saka sa YouTube. Maaari nyong basahin ang kanilang resolution at siyempre kung magustuhan nyo ay karapatan nyo namang pumirma. Dahil sa ngayon, naglulunsad na rin sila ng signature campaign na sinasabi. Okay? So, yun lang guys ang aking opinyon at sa sa nasabing isyo. At mga kababayan ko, kung hindi ngayon, kailan pa? now nauna. Hanggang sa muli, laging tandaan na iwasan natin ang fake news, huwag magpalinlang at ugaliing magsiasat, salut at mabuhay!